Okay, review tayo for your coming civil service exam. And word analogy naman tayo dahil marami pong ganitong lumalabas. At isa itong time-consuming pagdating sa exam. At tuturo ko sa inyo kung ano yung mga technique para makuha yung sagot ng mabilisan. Dahil when it comes to exam, oras po ang ating kalaban. Number 1, erg is to energy, as decibels is to blank. When it comes to word analogy, always remember the relationship ng unang word. Okay. At ito po yung tips analogy. Lagi nyo pong tatandaan, either antonyms yan, synonyms, or descriptive. Dinidescribe niya yung isang word. So, itong erg is to energy. Ano nga ba tong erg? Okay. Ito yung unit work, which is energy. Ano naman tong decibels? Okay. Unit used to measure the intensity of a sound. So, sa word analogy, maging familiar din tayo sa mga vocabulary. Increase po natin yung ating vocabulary para mas madali po nating masagutan. Okay, so next, number 2, endemic is to restricted, as pandemic is to blank. Okay, so dito sa choices, consider po natin din. Dito pwede na natin mag-eliminate. Tanggalin na po natin itong local, narrow, and total. Okay, so bakit? So dito, endemic meaning restricted lang. Okay, may particular lang. Kumbaga, dito lang sa region na ito. So, ganun po yung meaning. But itong pandemic, okay, is to boundless. Meaning, limitless yan. Okay. So, kahit saan, alam naman natin, ng meaning ng pandemic, all over the world. Gaya ng COVID-19. So, kung dito, ang endemic ay restricted lang, ang pandemic ay boundless. Lagi niyong tatandaan yung relationship nung word. Yun po yung technique sa word analogy. At pwede rin pong isang tip dyan ay tignan niyo po itong mga choices. Kasi dyan pwede na po tayong mag-eliminate ng mga hindi tamang sagot. Okay. So number 3 naman tayo. Tawa is to hagik-hik. Iyak is to blank. Okay. So tignan muna natin ulit yung choices. At pwede na tayong mag-eliminate dito. Tanggalin na po natin yung ngalngal, yung uha, at unga. Okay. So dito kasi nakikita ko lang itong A and B. Itong hikbi at luha. Pero paano ba natin titignan yung tamang sagot? Okay. So dito, ang iyak may level na pag-iyak. Okay. And the correct answer here is hikbi. Okay. Ang hikbi kasi ito po yung umiiyak na mayroon kang sound. Okay? Kasi ang level ng iyak, mayroon tayong tinatawag na tangis, hagulgol, at itong hikbi. Ito ay mayroong kasamang sound na pag-iyak. So therefore, the answer here is letter A, hikbi. Lagi niyong tatandaan yung relationship nung unang word. So tawa is hagik-hik. Ang iyak is to hikbi. Okay, yun lamang po. I hope you got this one and follow for more tips, updates, and tutorials for your coming exam. God bless!